oficina sa agricultura sa Tagbilaran sa agricultura sa provincial government sa Tagbilaran sa Boko. Mo supporter po sa programa sa nutrition organic programa para iban ng numero sa mga bata na kurang sa nutrition sustansya. Ini trabaho ko sa saka trading company sa Japan. Hanggang nagtrabaho ko dito. Naging istorya ko sa mga tao hanggang sa times. Gusto ko maka-ira-ira, maka-istorya niyo kasi sa Pilipinas maka-ira-ira kamo. Ganahan ko makanang sini saya makalihat sini namo. So nalipay ko makaila-ila